Yes, hello mga subscribers. Muli, si Modernong Mangkepin po tayo. Dito po tayo sa ating updated therapy kay Kuya Jaime. Since na ang gandang therapy ngayon is relaxation. So, gagamit po tayo ng massage therapy para mag-circulate po yung dugo niya, para ma-relax siya. So, more on tayo ngayon sa massage therapy and we will use a digital therapy. So, baka bukas ng ating mga program sa kanya po tayo at saka yung tulak. Yan. So, meron po sa ating na gano'n na nag-message, ipapa-shout out. Ato pa dyan kay Gerald Romero. Siya po ay titinda ng mga chicken dyan sa Mega Chawin. Ayan. So, sa'yo, Gerald Romero, mabuhay ka at masipag ka. Salute. Si Madam Mangkeping siya. Shout out. Ayan. Napakasarap po ng manok niya. Bumibili sa kanto. Ayan. Pritong manok at iba pa. Ayan. So again, Gerald Romero sa'yo, shout out. Mabuhay ka at mabuhay yung pamilya mo. So, bago po nagsimula ni Teacher Helen, we will pray first. Ayan. So, sarap ulit ng family Salaklag dito sa may Kupang Approx 5. Shout out po sa inyo lahat. Ayan. Abangan niyo po yung speed recovery ni Kuya Jaime. God bless po. Ha? Kuya Jaime, no? Kasi tayo pasilig. Roma chapter 5 verse 8. Ngunit ikinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang si Kristo'y mamatay alang-alang sa atin noong tayo'y makasalanan pa. 1 Pedro chapter 2 verse 11. Mga pinakamamahal, ipinamamanhi ko sa inyo bilang mga dayuhang nakikipamayan sa daigdig na ito, talikdan na ninyo ang masasamang hilig ng katawan na naghihimagsik laban sa Espiritu. Ayan. Ay, sa 1 Peter 5:7, 1, Pedro 5:7, ibigay mo lahat ang iyong alalahanin sa Diyos at sinamahan. Ayan, di ba? So, kakibat ulit yung tinatawag na magkaroon ka ng pananampalataya. Huwag kang matiwala. Sabi nga, God will do the rest. Okay? So, Diyos ang mga kapangyarihan po sa lahat. Pagpuri siya tastasan Diyos muli. Pagpuri siya ng kalakasan. Kasi po si Kuya Jaime sa aming therapy. Nalang po Lord God, itong gawin ito yung makakatulong po na magpapalakas ang immune system sa mga pangatang Panginoon. Lord, we glorify you. We give you thanks and praise, Lord God, Holy Father, to bless me for this day. Ito po ang mga misang dalangin sa pangalan ng Jesus na aking pagligtas. Amen. Hopsh! Hopsh! Bawasan po. You know? Go. Okay. 3, 4, 5, 6, 7. Katong mga mga lotion mo. Sayang eh. Okay, sige yan. No? Ha? Ano nga, Father Abraham. Think positive. Mo nga, think positive. Hindi na to. Pag kayo nakasipain mo yan, sisipain mo. Hindi mo. Sabi mo nga, I am blessed. I am healed. And I'm protected. And I'm protected. And covered by the blood of Jesus Christ. Nakalala mo lang. Dapat yung papel ko ito para ayaw mong binabasa, no? Basahin mo nga lalo yun, ha? Every morning. O teacher, repeat mo nga yung teacher. Yung I am blessed, I am healed, and I'm protected, and I'm covered. Oh, Jesus Christ. Kubasan mo lagi sa atin, parang kabisan niya. Babanggitin mo lagi yun, ha? Panlaban niyo sa masamang espiritu, lahat. Anong panlaban niyo po yan, ha? Pati sa luso lang. Patawid po ng luso. I am blessed. Mm-hmm. I am healed. Huwag kayo yata mag-letter teacher. Hindi pa ako nakapag-letter. Dahil sabi ko na marami tayong lotion, kaya lang sayang naman ito eh. Mabango pa naman. Saka mahal ko kasi. Kasi yan eh. Pwede mo ilagay sa amin. Patito. Patito po. Patito para may nakinayin gusto.
Yan talaga ang ating katawan. Mas nanghihina kasi nag-restore yan. Pag pinapahina ka, kailangan ng tenga, no? Tenga ang bukas yung lakas ka. So, ang gagawin natin ngayon, masahe, tapos exercise, no? Tapos masahe para papahinga ka, ha? Oo. Ating mo lang si Diyos, ha? Magkakakas ka naman. Okay, so relax ka na. Diba? Relax ka na. Relax ka. Ha? Oo. Ting positive. Di mo lang. Huwag kang kukontra, ha? Makasipain ka namin. Huwag kukontra kasi, no? Masisipasin mo kaya. Ayun, no? Parang may sabaw tayo. Kaya nagawin natin, sister. Para hindi na may harapan, o, di ba? O, di ba? Oo, masasyan tayo. Parang Chinese tayo. O, yan. Ang bango yan, sikat. Ayaw lang talagang yung spray. Opo. Hindi na nakukuha ng spray. May na kasi magpump. Yan mo gawin niyo, wala. Masikap po yan. Dati tayo, yan natin. Nililipat ko Dito niya na. lang sa ganyan. Tapos kanya na siya. Plastic niya. Ang bango pa. Bango niya ito. Ano kaya, no? Ito. Hindi ka malalim. Sige. Triple burner ito, ha? Triple burner ito, ha? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay? Immune system. Lagnat. Sipon. Lakas ng immune system ito. Okay. Malalim. Laksa lang. Are you okay? Oh. Maramdam mo? Are you okay? Wala. Ayun. Hindi yung pass feeling. Parang hindi mo nangihina minsan. Bakit? Kasi nga, papaalala ng Lord sa'yo. Ha? Papaalala ng Diyos sa'yo. Papaalala mo siya. Ha? Patapasin pa. Brother Jaime. Ha? May gagawin ka pa sa mundo. Amen? Amen. A. E. I. O. U. Gagaling ako. Lumakas na. Sa pangalan ni Jesus. Ayun. Parang lumakas. Parang lumakas kaya. O, tiga. Ba, lumakas na? O. Ay, ka mo lakas ba? Ako muna yata. Huwag muna. Huwag muna. Lumakas ka na. Ha? Kasi nag-build yung immune system mo. Yung pressure point, yun ang papilot sa immune system. Okay? At okay lang. Naka-aircon yung damit niya eh. Biglang lumakas, ha? Ha? Okay lang yung kumot mo. Tanggalin natin. Tanggalin ko Init na. siya. Ilan po kasi yung triple burner niya, pampainit po yun, heat. Oh, initan kasi, inandar ko yung heat mo. Ang tawag doon, triple burner. Pampainit yung pinuto siya. Ayos ba? Oh. Malakas ka na naman yan. May pag-alas ko may magpapapuno to. Malakas naman yan pag nandiyan kayo eh. Ano ba? Ano? Parang pasyente ko sa pagdating eh. Pag nandiyan ka mag-kipin, lumalakas si nanay ko eh. Siyempre, mag-kipin to eh. No? Una sabi niya ako, kita ko. Naku, mother, illusion lang yan. Ngayon o, yun, ang galing na. Anong pati na rin? Lahat ng mga naranasan mo, kuya, naranasan ng pasyente ko yan. Kaya kailangan, keep on faith na. Sabi ko sa'yo, wala kang nagawa. Chill.
So we use reflexology. Yan, reflexology tayo. Sa kanyang immune system. Yan. Medyo si Kuya. Excite. Nakascape. Malakas ito eh. Okay, no? Oh. So 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayo. Tulong ka. O, piga. Malakas mo na, oh. Hindi na, wala, di ba? O, tignan mo. Pigay mo. Pigay mo. Ano pa ba skipin? O, ayan, oh. Matitiyag sa pabiga. Baka mo siya. Baka mo. Baka mo, baka. Baka mo. Nangihina ba yan? Lakas na. Oo, diba? Sabi ko sa'yo eh. Lalakas ka eh. Di ba? Lakas mo nga, tatay, ha? Oo, ano, nangihina ka ba yan? Hindi na nangihina yan. Di na. Gamit tayo ng susi. Natuso mo mag-spirito ba? Mas ka. Kaya nga modernong mag-kit ko eh. No? Hindi lang therapy. Spiritual health. Mainit naman. Eh, ganun ko po yung triple burner niya. Nag-init siya. Kaya tinanggay mo na yan. Are you okay, sir? I'm okay. Lumakas na bibig. Pinininervis ko naman si teacher. Lumakas na. Ayaw mo kanina, oh. Ayun. Lumakas na naman po si Kuya Jaime. Kanina, ano lang, tangguli ako, sabi niya. Eh, ginawa naman kayo po. Pinaresyon po yung kanyang immune system. Lumakas na naman. Ah. Ha? Hindi natin ano. Ba, may sexy ka na. Sexy na. Wala na Oo, yung tiyan wala na mo, yung tiyan mo. tatay, ah. Diba? Sabi ko sa iyo eh. Kaya modernong magkepong tayo. May kasamang ano yan, faith, science, sinahalo-halo natin yung mga pinagdaan. Tsaka, siyempre, unang-unang hinting natin yung word. Ha? Hindi listening na ako nito, no? Listening na. Oo. Dati, ano ito eh. Malaki na. Sunod yan, ikot natin ito. Ito yung parang sa asin. Ano yung mga pangalaw? Yan po. Yan po. Yan. Gusto ka? Bigay mo nga ako ulit. Lakas na oh. Ayun o. Balis to rin. Lakas mo, bilis na ano. Pala namin si teacher. I'm okay. Are you okay, sir? I'm okay. If you're okay, let's do. Sumabo? Mamaya, ha? Ha? Mamaya po, mamaya. After lang sa chipo. Pagpili. Dami pa palang laman. May panlamang siya. Sayang ko yan. Mahal yan eh. Oo, no? Ang paputi ng... Puta ng kilos ni Kuya Jaime na ito. Gaganda na lalaki naman ito. Pag nakapaligo na yan. Eh, ginawan po yan. Sisingaw po yung mga niya. Kaya sumingaw po yung mga niya. Saan ka naman ibang tao? Sisingaw. Very fresh. Na? Eh kung maligo pa naman yan, ang tagal sa banyo. No? Ako yan? Hindi siya, pag naliligo yun, ay, ewan ko, ba't ang tagal sa banyo? Gusto nagbababad sa tubig.
lang tayo. Kunti lakas ha. Sipa. Lakas na. Teacher. Sipa ulit, sipa. O yun o. O, lakas mo yan. O.